So ano po bang meron ngayon? Bakit po parang naiiyak po kayo? Nalulungkot po ako, ma'am, kasi yung anak ko nandun sa malayo, hindi ko siya Ano po, ba't po kayo umiiyak? Ano pong bang okasyon? birthday ko po kasi ngayon. Birthday nyo po. Opo. Iingatan ka, aalagaan ka. Sa puso ko ikaw ang pag-asa. Sa ating mundo Good afternoon sa inyong lahat mga ka-JFS. I am Ate Angel, your love and surprise ambassadress, at muli na naman tayo maghahatid ng TLC, Tender Love and Care, at syempre dagdagan na rin natin ng excitement at happiness. At ngayong araw, andito tayo sa Baliwag Nuevo, Minalabang, Camarines Sur upang sorpresahan ng isang pinakabonggang nanay na tiyak na bibigyan natin ng swak at surita packages from JFST. Pero kilalanin na natin ang mga regalo na ihandog natin sa ating maswerteng nanay ngayong araw. Siyempre, dito sa gilid ko meron tayong napaka-cute na customized cake para sa ating lovely mommy. Ang ating card na babasahin natin mamaya. Ang ating sash na may happy birthday. Ang napaka-cute naman nating stuffed toy. At syempre, ang pinakabongga naman nating money bouquet with fresh flowers worth 10,000 pesos. At syempre, may ihandog din tayong 6 pieces heart-shaped foil balloon sa ating maswerteng mommy maya-maya lamang. So ano pang iniintay natin? Kilalanin na natin kung sino siya. For our social media accounts, for Facebook, Instagram, and YouTube channel, JFS Petals and Services. We don't just create but we captivate. Patuloy lang tayo sa pagbibigay ng good vibes. Tara na't kilalanin na natin si Nanay here at Barangay Baliwag Viejo, Minalabang, Camarines Sur. Dito na tayo sa Barangay Baliwag Viejo, Minalabang, sa Sitio Bungad. So, samahan niyo ako sorpresahin ng ating maswerteng mommy ngayong araw. Ay, cellphone ko Nagtatanong sa maikapal kung mata ko naglaban. So, we are here. So, we're just gonna check if this is the house of our lucky mommy. Tao po. Ay, dito po ang bahay ni Florencia, Francia Piliano po. Nasaan po siya? Hello po, good afternoon, Mami. Ano po, kayo po si Ma'am Francia Quiniano? Ako na po. Okay, Mami, bali po may pinadeliver po kasi sa inyo dito. Ay, doon damo ng TV. Mami! Sige, Mami. Hello, Mami. So, ba't ka po naiiyak agad? Ano pong Natutuwa lang po ako sa mga anak ko ng tulong sa akin. Nang ano po? Ano pong tinulong sa inyo, Mami? Marami pagkain. So ano po bang meron ngayon? Bakit po parang naiiyak po kayo? Nalulungkot po ako, ma'am, kasi yung anak ko nandun sa malayo, hindi ko siya Ano po, ba't po kayo umiiyak? Ano pong bang okasyon? Birthday ko po kasi ngayon. Birthday nyo po. Opo, birthday ko talaga ngayon. So ngayon po, Mami, may pinadeliver po kasi sa inyo. Pero po, may shipping fee pa po yun na 1,800.
Bali po, galing po ata yun sa mga anak nyo. So, papareceive lang po namin sa inyo. Okay lang po ba magbayad kayo ng shipping fee? Opo. Opo, magbabayad po kayo ng shipping fee, 1,800 po. Nene, yung anak ko, nandyan. Sino po magbabayad? Ikaw o Yung anak ko. yung anak nyo na lang po? Shipping fee daw na 1,000. Ano po, mami, pinadeliver lang po ng mga anak nyo, baka po mga pagkain din. Kasi po may mystery box po kasi yun eh. So, baka po ay pa-receive na lang po namin, kayo na lang po ang tumingin kung ano po yung nasa loob. Okay lang po. Okay po. Ako'y naiiyak na si mami. Tara po, mami, sama muna kayo dun sa akin sa kotse para po makita nyo yung ano. So, ilang taon na po kayo, mami? 68 po. 68. So, andito po, mami, yan pa na-deliver sa inyo. Samahan niyo po akong buksan kung ano po yung nakalaman sa mystery box na sinasabi ko sa inyo. Okay po? Napakaganda naman ni mami. Sige po, mami. Dito po kayo, mami. Ayan. Ito po. Buksan po natin yan. 1, 2. Ayan na po. Go! Hi! Hello, mami! Hello! Gabi ang iyak na mami, oh! Hello, Mami Francia! Kami po pala ang JFS Metals and Services. Ito kayo, Mami! Hello po! Kami po ang JFS Metals and Services. At ito pong mga regalo na to ay para po sa inyo. Meron po kayo dyang customized cake, may stuffed toy, may card, at yung sash namin dahil kayo po ang reyna ngayong araw. Happy birthday, Nanay Francia! Hello, nangiiyak si Mami. Ayan, Mami, huwag ka masyadong umiyak dahil birthday mo ngayon. At syempre, Mami, tanggapin nyo rin po itong napakabongga naman talagang bouquet. Bagay na bagay sa inyo dahil napakaganda nyo ngayong araw na merong 10,000 pesos para po sa inyo yan, Mami. Palakpakan naman natin si Mami Francia. At syempre po, meron din kayo dyan na heart shape na foil balloon para din po yan sa inyo. Mami, kumusta po? Mabuti naman po. Anay, kumusta po? Mabuti po. Nalulungkot lang ako na wala dito yung mga anak ko. Okay po. Kaya umiiyak ako. O, yan. So, okay lang yan, Mami, kahit wala sila dito, at least po naparamdam nila sa'yo kung gaano ka po ka-importante bilang nanay sa kanila. So, ito po mga regalo na yan ay kahit nga wala sila, ay may 10,000 ka pa, Mami. So, anong gagawin natin sa 10,000 na yan? Hindi ko po masabi, ma'am. Hindi ko masabi, Ma'am. Ay, sobrang natutuwa si Mami. Okay lang yan, Mami. So, ngayon po, meron naman akong gustong basahing mensahe. Dahil dito ka, Mami, harap ka po dito sa camera. Ayan. So, kahit, Mami, wala sila, malayo sila, gusto nilang maghatid pa rin ng mensahe para po sa inyo. So, ito po yung message nila para sa inyo. Ayan, wait lang po. Ayan. Dear Mama ko, una sa lahat, gusto ko munang batiin ng happy 68th birthday, Mama. I wish that the Almighty God blesses us with you a good luck, happiness in life, and long life and good health. I wish na marami pang birthdays ang dumating sa'yo, po, Mama, at salamat sa lahat ng pagsisikap para maitaguyod mo kaming magkakapatid. Hindi man kami naging perpektong mga anak, pero ginawa mo pa din ang lahat para mapabuti lang kami. Hindi man kayo naging perpektong magulang sa amin, but still you're the best mama para sa amin. Salamat din po sa lahat ng sakripisyo niyo sa amin, Mama. Sana mapasaya kita ngayong kaarawan mo. I love you, Mama. Ingat kayo palagi ni Papa. God bless you, Mama and Papa. Love, Ken Ken. Wow, yun yung message para sa inyo, Mami. So, Mami, kamusta naman po na nasurpresa kayo ngayong araw na binagyan kayo ng surpresa ni Kuya Ken Ken? Hindi ko po kasi alam yun. Kaya ako naiiyak ako dahil talaga natuwa ako sa tinulong namin sa amin ng anak ko. Hindi ko po alam yun. Okay lang yun, Mami. Kaya nga hindi alam kasi surprise, Mami, talaga. Talagang sinurprise ka ng iyong mga anak. So, Mami, hindi pa dyan nagtatapos dahil syempre ipapablow namin sa iyo ang iyong napaka-cute na customized cake dyan sa baba. So, Mami, happy ka ba? Opo. Happy? Isang smile naman, Mami, sa camera. Wow! Sa mga ka-JFS, samahan niyo pa rin kami upang ipablow kay Mami ang kanyang napaka-cute na floral customized cake. Kaya
Ayan mga ka-JFS, nandito tayo sa loob ng bahay ng ating maswerteng mommy for today na si Mami Francia na sobrang naiiyak naman talaga, Mami. Mami, ngayon naman, ipapablow namin sa inyo ang inyong napaka-cute na customized cake na napakasarap. Pero bago yan, kakantahan muna natin si Mami ng happy birthday. 1, 2, 3! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Hindi na sisindihan yung pagdila, wait lang. Ayan! Mami! Wait lang po, kakantahin natin. Ayan, Mami! Make a wish and blow your candle. Yay! Palamakan naman natin si Mami. Palamakan naman si Mami Francia. So, Mami Francia, nasa ayun ko yung kasama si Daddy. Si Daddy pala. So, ayun, Daddy, lapit ka daw, sabi ni Mami. Lapit ka daw, sabi ni Mami. Ayaw ni Daddy. Dagan, Mami. Kaya naman po. Ay, lang ka naintindihan. Sorry. Sige po. Kinay-kinay Daddy. Alalayan. Ayan. So, Daddy, hello po. Good afternoon. Mami, Daddy, ano pong gusto niyong sabihin naman kay Mami kahit simpleng message lang? Ang message ko lang. More blessings to come. Asawa ko na kahit ako rin mahina na mas malaki ka sa akin. Totoo yun. Yun lang ang message ko na ganito na. Ang may asawa ko na ganun. Umabot ka ng ganito. Obviously, my love. Shallow, ay ba? Kiss na kiss! Yan. Kiss naman dyan, Daddy! Kiss naman, Daddy, kay Mami. Kiss! Wow! Ano ba po? Yun pa ang sinasabi ko. Parang magiging pa yung natin dito. Ako naman ay ganito. Mahirap lang kami dito. Pero, i-celebrate namin ang birthday ng asawa ko. Kung ang anak ko nandun sa dala. Apo, Daddy. Ano ba po? Pasalamat sa inyo na gano'n-gano'n. Apo. Magabang kayo ha. Mga ilang minuto pa to. Charot lang. Pero kami, sorry. Okay. Daddy, salamat po. Salamat, Daddy. Ngayon naman, Mami, ikaw po, anong gusto mong sabihin sa nagbigay ng sorpresa para po sa iyo, sa Kuya Ken, sa mga anak niyo na kahit malalayo, anong gusto niyo pong sabihin? Maraming salamat po sa kanila sa kapo sa inyong nagdala ng Mga anak ko, maraming salamat. Maraming salamat po sa mga anak kong nagtulong sa amin. At saka po sa inyo na nagdala ng surprise na binigay sa akin. Happy ka naman, Mami, today? Opo. Sobrang happy? Sobra po. Isang I love you po. Yan naman po, may isang anak ka po na nandito. Opo. Ato naka-yellow si Ma'am. Tama po? Mamali ka po dito. Nasaan mo ba yung iba? Opo, nandyan po sa labas. Nasa labas po. Si Tata. Alalay tatay. Baka sa... sige, si ate na lang po. Representative na lang si ate. Halika dito, ate. Si ate, halika dito, ate. Ma'am, ano po pangalan niyo, Ma'am? Jerin. Ma'am Jerin, ano pong gusto niyo sabihin sa inyong pinakamamahal na ma'am? Ay, isang kiss naman po para sa iyo, ma'am. Ayan! So, Mami, isang flying kiss naman sabay I love you para sa lahat at pasasalamat na rin sa lahat. I love you sa inyong lahat, mga nagdalaw dito sa aking birthday ngayong araw na ito. Sa mga anak niyo po, Mga anak ko, maraming salamat sa pagtulong ninyo sa amin. isang flying kiss, Mami, ulit. Yay! Again, this is our lucky mother na si Mami Francia here at Baliwag Viejo, Minalava, Camarines Sur. Again, I am Auntie Angel, your love and surprise ambassadors. Don't forget to like, share, and subscribe.
social media accounts, social media platforms. Again, abangan yung mga upcoming videos namin. And again, ano nga to? Sitio Bahangan. So again, happy birthday, Mami!